bawat paglipas ng araw, hatid ng pagtubo ng magkaminsan ay sumisira sa magandang pangarap. Ano man ang iyong pagkatao, noon at ngayon, huwag kang padadala sa mga pangyayari, sapagkat sa bawat balaki ng likha, kasama ka, kaibigan. Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, kasama ka, kaibigan. All you have to do is call my name and I'll be there. Magandang araw, Pilipinas. Good day, world. Welcome sa programang Kasama Ka, Kaibigan. Ang programang Kasama Ka, Kaibigan ay ang programa po ng Sundalo May K para sa bayan. Ito rin po ang programa na nagbibigay impormasyon sa 14 na batayang sektor na nakapaloob sa National Anti-Poverty Commission. Ang programa ng ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte upang itaas ang antas ng pamumuhay ng ating mga mamamayan. Ito po inyong kaibigan, ang bulagcaster ng bayan, Romualdo Constantino San Pascual po. Kasama natin, partner. Good afternoon, everybody. Magandang hapon po, Pilipinas. Welcome po sa aming episode ngayong araw ng Wednesday, ang Kumusta Ka, Kaibigan? Okay, ayan. At sa pagpapatuloy po natin, tayo muna ay mananalangin para sa araw na ito. Okay. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us all of our sins, as we forgive those who sin against us. And lead us not into temptation, but deliver us, O Lord. Deliver us from evil. Deliver us, O Lord. Amen. Okay, balik po tayo sa ating palatuntunan kasama kaibigan at salamat po sa panalangin ng St. Scholasticus College, Manila. Ayan po naman. At sa pagpapatuloy po natin, kasama po natin sa ating technical side, ang ating po namang technical assistant, Abby Garcia San Pascual. Ang ating po naman technical director, Adrian De Los Reyes.
ating po namang EFI Chairman Elmer Francisco. At sa lahat-lahat po, magandang araw. Happy listening sa tatlo kong David Pan. Ayan. Si Chacha, Yen Yen, and Yan Yan. Ayan, kita mo ang partner, Terry. Magandang hapon muli sa'yo. Magandang hapon din sa iyo, partner Romel. Napakagwapo mo ngayon sa iyong red t-shirt. Ganon. Talaga. Thank you. At syempre ikaw, kahit di ko nakikita, sabay ganon. Okay. Siguro unahin natin ang ating yung tuwing araw ng Miyerkules, pagbubukas ng ating palatuntunan, syempre, yung ating pagninilay-nilay. Okay? Mula sa libro ni Chiara Lubick, ang foundress ng Focolare Movement, ang ating word for the day, ngayong araw ng May 12, baka may nakikinig na Italian, sostenerci a vicenda nell'amore. Sa English, let us support each other in love. Wow, Sa galing naman. Tagalog, magtulungan ng may pagmamahalan. Yeah. Lahat Ganda. tayo ay mga magkakapatid na mamahalin sa pangalan ni Jesus. Maging tapat tayo sa pagmamahal. Tulungan natin ang marami pang iba na maging matapat din. Mararamdaman natin ang kahulugan ng pagsama sa Diyos. Ang ating pananalig ay mabubuhay muli. Ang pag-aalinlangan ay maglalaho at makakalimutan natin ang kahulugan ng pagkabagot. Ang buhay ay matutupad ng maganda. So, in other words, lahat tayong ay magkakapatid sa iisang Ama. We Yes. are all brothers to love each other in the name of Jesus. Yeah. Tulungan natin ang bawat isa to be faithful. In this way, we will feel what union of God or union with God means. Kapag ganito, ang ating mga doubts ay mawawala, ang ating faith ay manunumbalik, Yes. at makakalimutan natin what boredom means. Katulad ngayon na pandemic, lahat tayo, mariringgan natin ng mga iba na nabobore na ako, na naiinip na ako, na wala akong magawa, wala akong hanap buhay, at gusto na natin na mag-isip ng kung ano-ano. Pero kung tayo ay nakikiisa or we have union with God, manunumbalik ang pag-asa at mawawala ang boredom. Kaya we will be very creative at maiisip natin kung paano tayo makikiisa o magtutulungan sa bawat isa. Ganun lang naman ang buhay eh. If we will be in God, Yeah. lahat ng maganda ay ating maiisip para sa ating kapwa. Yes. Very well said. Ayan. Yes. Talaga naman, simple lang. Ako, ang sagot ko dyan, isa lang. God is love. Di ba? Yes, Wala na God. lahat. No? Ang problema, agam-agam, basta tama ka yung una, no? Ang pagmamahal, ano, sa lahat ay umiral. Siyempre, basta tayo nagmamahal, gusto natin yung minamahal natin maayos, di ba? Sa lahat ng anggulo ng buhay, siya ay gusto nating pasayahin. Di ba, partner? Ayan, partner. I think naandyan na si Norma. Okay, sige. Introduce mo na yung ating panauhin sa araw na ito. Mga kababayan ko, ngayon po ay buwan ng Mayo. Kaya po parang napakasarap pag-usapan ang tungkol sa ating napapanahong Flores de Mayo. Di po ba? Sa mga Katoliko, ito ay talagang
festival na ipinagdiriwang. Pero ang tanong natin ngayon, paano ipinagdiriwang ito ngayon sa kabila ng pandemic? Kaya Yes. nais nating makapanalig ngayon ang ating bisita, ang dating worship head at PPC President ng San Jose Ampid Parish in San Mateo Rizal. At ngayon naman ay coordinator siya ng Flores de Mayo ng Santa Cecilia Parish, Shamali, si Sister Norma Rebanal. Good afternoon, Sister. Good afternoon. Ayan. Nawala si Sister Norma Reban. Alam mo, partner, Marian's month ngayon di ba? Oo. Yeah, Flores de Marian's Mayo month. nga. At maraming Okay. feast day ngayon, katulad ng ating himpilan, yung Radio Veritas sa kabilang himpilan, ay may ino-observe na sa 14 ay yung Veritas, tawag dito, parang feast ng Holy Mary of Veritas. Na? So, kaya nga, ayan, merong mass partner, daily naman yan, pero special yung misa para sa pag-celebrate ng yung Virgin of Veritas, Kaya ito ay 12. Parang ang tingin ko, ang buwan ng Mayo ay isa sa mga special na buwan ng taon. Yeah, oo. Bakit kamo? Sapagkat dito marami bulaklak na nagbo-bloom. Mm-hmm. Kaya At, nga, may flower festival, di ba? At ang dami unang na. araw pa lang ng Mayo ay fiesta na ng San Jose Manggagawa, St. Joseph. Labor Day. Dahil isa pa ngayon ay Year of St. Joseph. Ayan, yun ang maganda rin yung year, declared na Year of St. Joseph ay taong 2021, Yes. para tayo talaga ay makilala ng gusto natin si St. Joseph, na talagang andon. Okay, ang Flores de Mayo ay ipinagdiriwang natin sa buwan ng starting May 1 hanggang May 31. Yeah. Pero paano kaya ito pinagdiriwang ngayon na pandemic? Siyempre tayo, partner, noon na alam natin yung mga nung panahon na bata-bata tayo hanggang sa parang COVID, ay yung talagang usual na paggawa sa activities sa Flores de Mayo, di ba? Merong ikaw mag-ano niyan kasi siyempre alam ko ikaw ay Oo, ang usual na sinasabi mo ay yung nakaugalian natin nung tayo mga kabataan pa na ang mga may bahay, ang bahay-bahay, doon ang gagaling ang pagdadala ng basket, yes. mga bulaklak na nasa basket. Oo. Nagpipilahan yan papunta sa simbahan. Oo. Pero before that, may pakain pa. Oo. May pakain, may mga handa. Kompleto, may tumutugtog. May tumutugtog habang naglalakad. Yes, oo, may Papunta sa musiko, simbahan. banda ng musiko, di ba? Banda ng musiko. At diyan mo Ito na si makikita Sister Norma, siya ang mas higit na makakapagkwento sa atin. Hi, good afternoon, everyone. Yes, good afternoon po, Sister Norma Rebanal. Tama Yes po po. ba tayo? Rebanal. Yes po. Yes, okay. Sister Norma, Ayan, kasi partner. simula lang naming mag-usap tungkol dito sa ginagawa nating Flores de Mayo, tuwing buwan ng Mayo. Yes. Okay. So sabi namin kanina, nung dati, ang Flores de Mayo ay pinaghahanda araw-araw mula sa mga bahay, kung sino may pa-Flores, may handa, may musiko, dadalhin sa simbahan. Ngayon, gusto namin malaman sa iyo, paano natin ipinagdiriwang ito ngayong pandemic? Last year, ako pa rin ang ermana ng Flores sa atin sa parokya. Well, ang ginawa lang namin last year, pag-rosaryo, and then after the rosary, alay na nung Ave Maria. Walang pag-aalay ng bulaklak noon. Kasi nga, pandemic, walang mga tao. Ngayong year naman na ito,
Meron everyday na pag-aalay ng bulaklak, and then meron kaming mga sponsors. Everyday may sponsor. Ngayon, ang ginagawa yung mga basket sa simbahan na lang kukunin nung mag-sponsor of that day, and then sa bahay na nila aayusin yung bulaklak. Tapos dadalhin sa simbahan before nang mag-start ng flores. Oo, yun ang kaibahan, ano? Oo. Ngayon, sa simbahan Saka wala mismo, ngayong mga bata. oo, sa Walang simbahan mga mismo, bata, walang mga senior. Bawal. nanggagaling ang bulaklak. Doon na dinadala sa simbahan mismo. Oo, dinadala na sa simbahan mismo. Yung mga bulaklak Nasa na nakalagay bahay-bahay. sa baskets. Oh, 31 baskets. Pero limited pa rin ang number of persons dahil nga sa ating pandemic. Dahil nga sa pandemic, bawal ang marami, bawal ang bata. Oo, pero idinadaos pa rin natin ng Yes. buong pagmamahal at pagkalugod ang ating Yes. Flores de Mayo para kay Mama Mary. Yes, Yun po. naman ang pinakadiwa nun eh. Kung makapag-offer tayo ng ating mga sagisag ng pagmamahal, katulad ng, alam mo naman, ang bulaklak, laging yan ang sagisag ng pagmamahal, di ba? Para Yes. ma-offer natin sa ating mahal na birhen, no? At Naalala mo pag siguro partner, yung bulaklak na sinasabi mong sagisag ng pagmamahal, ganyan ka ba manligaw sa iyong nililiyag nung araw? hindi ako showy nun, kaya yung binibigay ko nakatago talaga eh. Minsan napipipi na sa pagtatago ko sa folder, ganyan. Mm. Pero ang natatandaan ko ng partner sa Flores de Mayo, the usual thing, yun talagang andun yung mga kababaihan nakaputi, di ba? Yes. Tama ba ako? Ang, Opo, tama po. ang kalalakihan naman, kung mga kabinataan na yung parang kasama dun sa mag-o-offer, ay mga naka-long sleeve, black pants, gano'n, di ba? Na talagang very decent ang dating, no? At dyan lumalabas, partner, yung mga, mga nagagandahan nating kadalagahan. Pero pa to sa Santa Cruzan, di ba? Kasi sa pag-o-offer, minsan madami, no? Yung Yes. pagpaparade from the house mula sa bahay nung pinaka namamahala sa araw na yon. Di ba? Araw-araw, iba-iba yung namamahala, partner. Tama ba ako? Yes, tama ka doon Yes. partner. Araw-araw iba ang may pa-Flores. Pero nabanggit mo yung Santa Cruzan. Sister Norma, ang Santa Cruzan ba ay pareho rin sa Flores de Mayo? Hindi. Santa Cruzan, isang beses lang gaganapin yon. Yeah. May kadalasan yan last Sunday or last Saturday of the month. Sa iba naman, conforme yan every third Sunday, ganyan. Pero sa atin, Pero the usual, sa atin, Sister Norma, the usual din noon, nung wala pang COVID, di ba? opo, Parang bawat Paris din, halimbawa, may toka sa Santa Ana, parang nagiging araw-araw din, di ba? yung Flores po, yung araw-araw. Pero ang yung Santa Santa Cruzan, isang beses lang nangyayari Ang sa beses. Kung saan merong mga reyna. ay mga reyna, yung Santa Mga Cruzan. Santa Cruzan, may mga ano Opo. yun. Yung Flores de Mayo po, Yung- meron yung na Ave Maria. Yes, yung nasa harapan, pinakadala ng sacristans, di ba? Yung bibit-bitin ng isang, dati mga bata, tigi-isa ng letter, yung Letter Ave ng Maria, Ave yung Maria, ganon. yes. Tapos, pagkatapos maiala yung Ave Maria, yung basket of flower Mga flowers, no? na. Opo. Pero from the house, doon, simula sa bahay ng namamahala that day, From the house ng sponsor of that day. ipaparade, doon ang gagaling. Opo. Ipoprosesyon papuntang Prosesyon, oo. simbahan. Simbahan. Opo. Na- Yung dati po yun. Pero ngayon, dahil bawal ang prosesyon, sa simbahan na agad nakalagay. Antimano, nandun na, siguro, Nandun na yung mga mga bulaklak. baskets. Yes po. So from that, sa harap lang siguro ng simbahan, tapos isa-isa ring dinadala, ganun? Or, Sa loob sa aming pong parish ngayon, ang ginagawa, after ng Mass, yung isa-isa. after ng Mass, yung sa post-communion, Mm-mm. yun ang pag-aalay ng bulaklak. Yes. So the usual din, meron din, halimbawa, that during that usual time na yung walang tayong pandemya ay
partner yan, di ba? Oh, yes po, yes. Ganun pa rin. Opo, ganun pa Okay. rin. Yes. Di, Oh, ang partner, ang nawala lang, kaibahan lang, sa simbahan na to manggagaling, Oo, hindi na sa oo. bahay. Nakapila Wala na na sa sa simbahan bahay. ng mga basket. siguro possible pa rin doon, partner and sister Norma, Norma. na yung hindi man to pinrosesyon, pero possible pa rin merong banda ng musiko na habang ino-offer, tumutugtog, mga ganun. Sa Santa Cruzan po yun. Hindi, kasi po sa ano, di ba, partner, yung the usual Torres de Mayo nung araw, talagang may banda rin yan, di ba, partner? Ay, hindi ko Oo, po normal. naman yan. Hindi Anong siguro araw inabot ni kasi, Sister pag Norma. mayaman o may kakayahan ang Mm. magpapastores, Yung mga Yung- hermana. oo, meron na itong mga musiko May nung musiko. araw. Yun, kasi Pagka natandaan ko mga yan. may Partner, kaya high ang school tayo nun magpapastores. Mm. Ah, Kaya okay. pagka medyo, ika nga yung nag-sponsor, that day is medyo may kakayahan, talagang makikita mo dyan yung, hindi naman Yes, yes. Yung Yeah. sponsor of that day. Opo. May, tapos magpapa-snack pa sila. Yes, kompleto. Ganon. Oo. Kaya ako Ngayon, gusto, ngayon limitado talaga. yes. Kaya nga, Alam nyo, there are some parish nga nung makausap ko, like in Quezon City, they are only praying the rosary yes. online. Talagang mahigpit pa rin sila ngayon na nag-aalay ng bulaklak. But still, for Mama Mary, there are daily praying the rosary online. Oo. Oo. Still meron, pero online. Sila. Sa atin, Pero hindi. yung katulad pa, Sister Norma, yung ginagawa ng yung inyong parish yan sa Mali, Santa Cecilia. Yes. Santa Cecilia, maganda yon kasi yung talagang yung diwa pa rin nandun dahil nag-offer, di ba? At talagang after naman yan during after the mass tsaka isa-isa yung pinapasok yan Oh, Kasi yes. nung dating panahon tayo na naging bahagi rin yan, partner, di ba? Kasi Nung na-invite din araw, tayo. nung bata pa ako, hindi kami bumibili ng bulaklak Nangihingi kami sa mga kapitbahay na may mga tanim na Mga bulaklak. bulaklak. O ngayon, uso ngayon, binibili sa damo Oo, talaga. Wala na Yun tayong ang anong natin ngayon, ang flores ngayon. At during saka the time ayos na natin. dati sa kamay lang. Kamay lang ang may bitbit ng bulaklak nung araw Kasi naranasan ko rin yung sumali sa Flores de Mayo. Pero dito sa San Mateo, partner, and Sister Norma, Yes. naalala ko, inabutan ko na yung nasa basket na Opo. medyo pag naitatayo siya na pwedeng yung malalaking basket nga. habang naglalakad kung ma-stop Bit. yung bit-bit, Oh. pag na-stop yung pinaka-procession, pwede yung ilapag muna, 'di ba? Ibaba lang tapos yun, lakad na naman kasi minsan, 'di ba, dahil dito sa atin sa San Mateo kahit that time may mga traffic na rin, Traffic. hindi na, 'di ba, hindi natin Delikado sa inaasahan. sasakyan. Not Kaya naman kailangan may marshal pa kaya nga po, yun yung the usual na nakita ko, partner, ikaw din siguro Oo, gano'n. nung araw, gano'n. Yeah, mayroong traffic yan. Tapos nga, nauna yung Ave Maria na letters. Yes po, bitbit ng yes. mga bata. Tapos sunod-sunod yan. After yung pinaka procession nung mga flowers na nasa basket, ando na yung banda. Ayan. Ay hatid ng banda ang Flores de Mayo hanggang simbahan. Yun yan, nabanggit nyo. Sa mayayaman siguro Ayan, yun na depende sponsor. Pero maski noon, kahit hindi mayaman, basta kasi naman bayan. May kakayanan. Kasi bayanihan naman din noon yung banda. Kasi alam mo, for info, di ba, Partner Teresa, yung San Mateo kasi 3 banda ng musiko rito noon. Oo. Diba? Napakasaya, Tatandaan ko no? pa Banda Kasi it's really a 88. festival. Ha? Ang Flores de Mayo is really a festival. Yes, kasi It's the legacy of the Spaniards Yes. during the time na ipinamana talaga sa ating Filipino culture. Yung Spaniards, parang bongga sila talaga, yung mga Spain, ganyan, yung naiwan sa ating legacy. Kaya nga, partner, noon, during that time, hindi naman kailangan may kaya ka. Kasi yung available yung mga pwedeng mga katulad ng banda, meron talaga dito noon, 3 yan. Natatandaan ko pa yung banda 88 ni Dr. Augusto Christie, pero banda 56 dito sa Santa Ana, at meron pang iba. Kaya nga, kumbaga, talagang iba yung panahon noon, partner, di ba? Pero Sister Norma, napapansin mo ba?
ang Oh. Flores de Mayo ay Spanish word. Yes. Na ang ibig sabihin, Flores de flowers Maria. of Mary. Ang Flowers in Santa May. Cruz, Santa Flowers of Cruzan May. also is a Flowers in Spanish May. word from meaning Holy Cross. Ngayon, ang mga kinakanta sa simbahan ay Spanish din. Katulad ng Diyos te Salve. Diyos Salve. te salve. Habang binibigay ang bulaklak. Sister Norma, alam ko Oo. maganda kang kumanta. Kinakanta ang Kantahin Diyos te kayo. Salve. Yeah. Kinakanta Kantahin ang nga, Diyos. kantahin mo nga yung kapraso noon kasi naalaala ko yung aking kabataan na ako hindi naging reyna kailanman. Ale, Ko pa, Diyos te nagpapa- Salve. Maria. Yun. Llena eres de De gracia. gracia. Hindi ako singer, ano? Pero ang sarap-sarap pakinggan ng Ang kinakanta foreign yung language. Oo. kinakanta yung salve, yung Diyos te Salve pag inaalay na yung Ave Maria. Yeah. Yes. Inaalay na yung Pag Ave yung Maria. Ayun tayo. Pag Yung dala-dala. inaalay yung bulaklak, yung isa namang kanta, minsan araw-araw kay Maria o may maraming kanta para kay Mary, Mama Mary. Yan. Kaya napakaganda ng ating mga pagsunod, no, doon sa pagbibigay natin ng pagmamahal sa ating mahal na Birhen, di ba? Sa pamamagitan ng pag-aalay ng mga bulaklak, yan. Kaya nakakatuwa. At nandyan ka, Sister Norma, na ma-share mo sa atin yung mga yung tuloy ang di araw-araw mayroong ganong lang na mangyayari para sa mga taga Santa Cecilia, di ba, partner? Yes. Oo, partner. Araw-araw yan at ang katapusan May nga niyan sponsor. ay ang Santa Cruzan sa Oo. katapusan ng buwan. Palagay Alam ko nyo, kasi naalala ko tuloy. Ang Santa Cruzan na gaganapin, pero doon lang sa ikot lang ng ating ikot lang ng parokya. Santa Cecilia. Opo. Okay lang yun. May 30, linggo. Yes, basta doon yung lang. Doon lang sa basta yung pinaka... di ba, partner, sister, yung esensya nung Santa Cruz, nandun pa rin, di ba? Opo. Pero pakinggan nyo yung aking story nung araw. Sige, partner. Okay, nung araw, ang mga kapatid kong lahat ay mana kay nanay. Magaganda silang lahat. Maganda. Kung maganda So, ka rin naman. nagiging- Maganda ka naman. Oo Teka nga. muna, nagiging Reyna Elena sila, si ate. Parati siyang Reyna Elena. Alam niyo ba ako ang taga-bitbit ng kanyang kapa? Ha! Kasi Reyna. Ang balita ko, nagtatago ka noon pagka hinahanap na. Naging Tapos taga-bitbit ako ng kapa ni ate. Ang pangalan Mercy. ni ate ay Mercy. Mercy. Amado Bautista. Alam Ayun. ko, kilala ng mga tao yan na maputi, maganda. Maputi, maganda yun. Oo, at ako ay taga-bitbit ng kapa. Pero tingnan ninyo kung what Rotary did in my life. Yes. Nung ako'y maging president ng Rotary Club, Mm-mm. ang aming team ay Majestic Team. Yep. Ang Majestic ay may corona. Kaya tuwing meron kaming function, Okasyon, parati kaming kinokoronahan ka Corona. talaga. corona. Ayan. Kaya anong tawag doon, partner? Yung matatapos ka na, nag-speech ka. Anong tawag doon? Anong speech yun? Yung matatapos ka na, yun ang speech mo, end of your term. Yup. Recap. Final. Hindi, may tawag doon Nakalimutan kong bigla. So, nung tapos na yung aming term, of course, binigyan ako ng aking time to... Parang turnover. Turnover ceremony speech. Parang ganon, pero hindi Yeah. pa rin yun ang Hindi pa rin yun, oo. salita. Okay. Nung kami nagkaroon ng huling panahon, huling oras ng aming term, so yun ang aking isa sa mga sinabi ko. Tingnan mo kung anong nagagawa ng Rotary. Rotary really changed life. Mula sa Yes. pagdala ng kapa ni ate, ngayon ako na ang Majestic Queen. Kinoronahan. Ako ang president. Yeah. Ikaw na may Majestic. corona ngayon. Di ba? Ganun lang yun. Ako na ngayon ang reyna. Yeah, tsaka yung corona mo, permanente. Kasi pagka Reyna Santa Cruzan, that night Di lang. lang. Di ba? Oo. Kaya, mas blessed, kumbaga blessed ka talaga. No, because of yung puso para sa tao, di ba? Talaga yung kaisipan mo, yun ang hinahangad mo na magkaroon ng yung mga ika nga ay masasaya dahil sa pagmamahal na inukol mo, sa pagbibigay mo ng mga tulong sa kapwa. Yun ang mahalaga doon. And siyempre, yung mga kapatid mo, Pero- matutulungin din, alam ko yon. At
sila naman ay nagkataon lang siyempre naging busy na rin sa sa kanilang kanya-kanyang buhay. Ikaw naman iba yung nalinya mo, public service, no? Pero hindi ang maganda sa hindi through politics, no? Ang public service mo ay talagang yung bilang isang mamamayan, concerned citizen, no? Na may malay para sa kanyang kapwa partner. Di ba? Yes. Eh, Pero yun ang yun tingin eh. ko talaga, partner, ha, ibalik natin ang kay Mama Mary ang Yeah. pagpupuri ngayong araw na to. Ang tingin ko talaga ang walang kapantay na dapat natin papurihan o maging model. Maging model. Yeah. Si Mama Mary, alam mo, ang daming-daming tawag sa kanya. During the litany of the Rosary, Blessed Mm-mm. Virgin, Sister Norma, napakaraming litanya para kay Mama Mary. Yes. Tingnan mo, Queen of the Most Holy Rosary, Oo, Peace, marami. Queen of Patriarchs, Queen of Prophets, Queen of Yes. Apostles, Ando na lahat, no? na ang ginawa lang ni Mama, na ang ginawa ni Mama Mary is just saying yes to God, no? Yes. Kaya dapat maging model talaga natin na we always say yes to God. 'Di ba? We will never go wrong if we just always say yes to the will of God. Do you Amen. agree, Sister Norma? Amen. Yes. Go ahead. Meron pa rin tayong rosaryo, 'di ba? Before Oh. the Mass. Nag-start Ayun ang mga tayo with the ginagawa. rosary. And then catechism. And then after the catechism, yun ang pag-aalay ng Ave Maria. Yun ang ating ginagawa Mm-mm. every day. And Yeah. then 6 p.m. Mass na. 6 p.m. Mass, ano? Mm-mm. Ang ganda. Alam mo, ako, partner, ma-share ko rin. Yung rosary, kahit siyempre, hindi ako nakakakita. Ang hirap na makabisahin lahat ng mga litanya nakapaloob doon sa pagrurosaryo, no? Ay, ang Kaya ang hirap ginagawa ko na lang, yung every matatapos yung, alam ba, 10, yung Hail Mary po, isang ama namin, tapos 10 na ganon, ay nagpe-pray ako na yung nire-relate ko nila ano nangyari itong araw na to, na niling ko na the next day, kumbaga mabago, ma-change yung mga hindi magandang nangyari, di ba? Ganon. Maski hindi yung literal na prayer ng rosary, but nagpe-pray ako, yung hawak ko rin yung beads, but yun nga, kinukumpleto ko lang yung bali 5 siya, di ba? 5, 10, Oo. 5 decades. ama namin, 10 na Hail Mary, no? 5 times 5, bale, gano'n ang ginagawa ko. Okay, di ba? It's really a blessing for all of us if we have a reflection, Yes. especially at night. Oo. How did I make my day today? Yep. O ginawa ko bang makatulong sa kapwa? Yes. Before you sleep, yung katulad ng sinasabi mo na bago ka matulog, may reflection ka. Binati ko ba yung kaaway ko? Binati ko ba yung kaibigan ko? Nakapagbigay ba ako ng tulong? And you will have a Yes. great sleep, no? Talagang Mm-mm. mahimbing na. Kapayapaan, sigurado. Oo. Di ba? Kaya nga, alam mo, partner, number 1 talaga yung na pagninilay-nilayan mo yung ano nangyari mo, alam ba, itong araw na ito, after resting, no? Matulog, before matulog, no? Ay mapagnilayan natin, ano pa yung mga pagkukulang natin. Kasi sa mga naging kaganapan na nagawa natin, talagang marami yan, pero meron doon na dapat matanggap natin na mga pagkukulang pa para ma-improve natin the next day, di ba? Lahat tayo may mga nagawa ng hindi maganda o pagkulang. Pero sabi nga, better than yesterday. Tomorrow, I will give back my smile. Today, I will be better than yesterday. Yes. So, bangon ulit, kaibigan. Iyan. More today than yesterday. Yan ang gusto ko kay partner talagang kumbaga, alam mo, Sister Norma, si partner ilang linggo pa lang meron na ba tayong isang buwan na program? Oo, may 1 month na tayong magka-partner. Yeah, ang galing. Alam mo, talagang kumbaga
pwede nang iwang mag-isa ito. Kayang-kaya. Kayang-kaya. Oo, kayang-kaya. Ang galing. Siyempre, yun nga yung talent, yung talino, gift sa kanya ng Panginoon Diyos ang makapangyarihan, no? Siguro dahil din sa kanya ring devotion sa Mama Mary, no? Ay talagang lagi siyang guided, no? Gifted to give. Yan ang ating I will partner. give back the glory to God. Yes. Go ahead. Gifted to give. Yan ang si partner, no? Partner, maiba naman ako ng ating usapan. We Oo. are all set to go to board member Omi, maybe tomorrow or the other day, the next day. So, okay. Magkakaroon ng ano yung aside doon sa napag-usapan natin partner ngayon, 'di ba, yung tungkol dito nga sa paano pinagdiriwang ang mga Flores de Mayo dito sa atin sa bayan San Mateo, particular. Oo, paano pinagdiriwang ang Flores de Mayo dito sa ating bayan? We pray the rosary, we Yes. offer flowers, Yes. at maraming handaan like delicacies and snacks nung araw. Mm. O yun, tapos ngayon, bago pa mag-offer, ipinapaloob namin yung offering ng flowers on the 6 p.m. Mass. Okay. Of course, 6 kailangan p.m. natin ng may misa. Napakasipag magmisa ng aming bagong pare. Batiin natin si Father, di ba? Pwede ba? Oo. Father Jul, nandito po kami sa programang Kumusta Kaibigan. Sana some other time maging kakwentuhan ka rin namin dito. Oo. At mas maraming biyaya o patnubay mula sa Panginoon ang ating matatanggap. Bakit kaya ang mga pare pagkausap natin, pagkatapos natin silang makausap, para bang naaambunan tayo ng holiness. Yung yes. Mga blessing, yung kanyang Blessing. kabanalan talagang blessing sa atin. Yun ang Father Jul, bagong pari namin yan sa aming parokya Santa Santa Cecilia. Oo. Binabati natin lahat po ng Good afternoon, Father Jul, yes. at lahat po ng yung mga lectors, parokyano, yung kanyang mga parokyano diyan naman sa Santa Cecilia lectors, Paris. parokyano, lahat po ng involved sa simbahan, kahit po Yan. sa ang simbahan. Okay. Salamat po sa inyong voluntaring pagtulong sa ating pamayanan parokya. Okay. Partner, baka si Sister Gloria, Sister Norma, Norma, may may ma-share sasabihin pa. ba? Po, ano po? Baka may Meron ka ma-share bang ka pa, Sister. babatiin? Binati mo na. Okay na yon. Baka may share pa siya o dagdag regarding doon sa paano natin inaalala, Pinagdiriwang, oo, ang Oo. sineselebrate. Flores de Mayo. Baka may dagdag ka pa, Sister Norma. As doon sa Santa Cruzan, pagkakaalam ko kasi araw-araw yun noon eh. Di ba? Pagka mayroong parang gusto mo, di ba, iba't iba noon, may Santa Cruzan na matatanda, mayroong di ba, ganon? Ay, alam niyo sa Marikina, may Di ba? partner sa Marikina, may Santa Cruzan ng mga, the third sex. Yeah, meron. Kaya nga sabi ko, Ang gaganda nila. parang ang gaganda araw-araw nila. oo. Noon, yung para bang, ang Flores de Mayo talaga, yung talagang tamang pagdiriwang is araw-araw, bandang hapon, bago Oo. siguro mag-5 or mag-6, nilalakad na yan eh. Depende dun sa layo nung sponsored na family, yung bahay nila dun sa simbahan. No? Tapos nun, sa gabi, Santa Cruz naman. Ayun yung mga inaabangan ng marami, lalo dito sa atin. One time nga, inaalala ko pa, siguro kasi sa Montalbán kayo nun, nagkaroon ng Santa Cruzan dito sa San Mateo. No? Na ang mga naging Reyna Elena, yung mga konsorte, lahat-lahat ay mga artista, partner. Oo, nung araw. Sina Imelda Papi, nandito. Yan. Pupunta sila. Ganon. At that time, nung panahon ni Erap, ay talagang napapunta yan dito na isa nating kababayan para maging konsorte doon sa mga ating ipaparada, ipoprosesyon ng mga reyna. Ayan, di ba? Reyna Elena, Reyna de las Flores, Reyna Emperatriz, Oo. Ako nan, Reyna Caridad, Pe Esperanza Caridad. Ang dami Yes. Reyna.
Ang dami. Tsaka talagang ano yan eh. Kumbaga, depende dun sa nag-sponsor din. Humahaba ang proseso ng Santa Cruzan. Depende dun sa iba't ibang reyna na kanilang, di ba? In-invite. Tapos kanya-kanya ding Sister Ah, Norma, pwede ako magtanong sa'yo. go ahead, Sister Are you Norma. still there, Sister Yes, Norma? yes. Naalala ko yung Reyna Elena, meron siyang katabing bata sa parada o prosesyon na isang Santino. batang Constantino. Yes, Ano, oo. ipaliwanag mo nga sa akin, lalo na doon sa mga kabataang nakikinig ngayon Sino sa yung ating Constantino na programa. yan, di ba? Ano ba yung Constantino na yan? Ang alam ko lang, anak daw yan ni Reyna Elena, pero hindi daw bata yon, binata na. King na siya noon eh. O, binata na yon. Si Reyna Elena may edad na yun eh. Yes, oo. O, yun ang pagkakaalam ko. Kaya Tama. mali yung sinasabi nilang ang Constantino ay bata. Hindi siya Para bata. lang, Binata na. oo. Yun Parang lang po ang inano lang doon, pagkakaalam Sister ko. Norma, parang, kumbaga, pinalabas lang na anak siya ni Rain. Yung parang gustong ipakita. Anak siya ng Reyna Elena? Anak siya ng Reyna. Oo. Siya ng Reyna. Ni Reyna Oh. Elena. Yun. Hindi siya partner or anak ng, anak, gustong, kumbaga, kung konsorte ay gasing, kumbaga, binata rin, dalaga yung Reyna Elena, para Reyna lalabas, Elena. di ba? Di ba? So Ang kung nangyari. magkakaroon ba tayo ng Santa Cruzan at the end of this May, sana itama natin yung tamang prosesyon para kasi Wala this is- tayong prosesyon, sister. wala. Motor lang. Motorcade. Oo nga dahil sa Last year, pandemic. motorcade ang ginawa namin eh. Kung motorcade, tama yung sabi ni partner, Sister Norma, itama yung Oo nga, gusto mas natin magandang ipahatid na itama mensahe. natin. Kasi, partner, Pag history siguro din po, yan eh. pag hindi na po tayo nasa pandemic, Mm. maring mabago naman yan talaga. Lahat naman Yes. yan pwedeng baguhin eh. Hindi naman tayo dapat laging sa nakaraan. Nakabase tayo sa nakaraan, pero yun yung nakalibro siya, i-pattern natin doon, di ba? Pero dapat medyo may counting twist na, kumbaga. Hindi, yung sinasabi ko, talaga ititwist mo na, kailangan. Oo. Yung pagkakaalam natin, ako, ang pagkakaalam ko talaga, naging hari yan eh. Kaya ang gusto lang po parang i-ano doon, parang suggestion doon sa isip ng mga tao na anak siya ng Reyna. Hindi siya partner ng Reyna. Hindi, Diba? hindi. Anak talaga. Anak siya. Kasi naging King Constantine yan. Opo, anak po talaga si Constantino. Hindi Yes. po yun ano. Kaya ko po yan nakaroon ako ng idea, ni-research ko din sa mga Orthodox faith, no? Nagtanong ako dahil bali siya po yung kauna-unahang Catholic priest Catholic king yata that time na Yes. nagpalaganap ng Katoliko. Kaya Yan ang gusto kong marinig. May natututunan ako. yes, kasi ni-research ko yan dahil doon sa dala ko yung pangalan niya eh. Ako si Romualdo Constantino San Pascual. Kaya naman pala. Kaya inaral ko na yung Oo. pagiging hari ba nito, maayos, di ba? Siyempre, I'm very proud So, of my... pwede mo ba kaming kwentuhan kung sino si Constantino? Kung anong Yun nga. klaseng pagkatao siya? Siya nga yung unang nagpalaganap sa aking pagkakaalam. Ng Catholicism. Oo, sa Greece, no? Greece, kasi at siya rin, karamihan kasi noon, parang ang mga king is yung, pagan, ganon. Pagan ba? Yung mga Oh yes, wala pagan. silang... Mga pagano. Nung siya, maging siya na hari, naging Katoliko yung Kaya, tapos noon parang, kasi the original Catholic, para sabi nila, yung Orthodox, no? So, yun, nagkaroon ng Orthodox Catholic, tapos yung ating Roman Catholic. Yun ang pagkakaalam ko. Maitutuwid ako ng ibang nakikinig sa atin, di ba, partner? Pwede rin naman i-tweet ka para tayo rin ay matuto sa kanila. Two-way naman yan, partner, di ba? Yes, oo. Yan yung lagi kong binubukas sa program natin, maski doon sa program ko sa mga iba't ibang himpilan. Yun, pagka nasabi natin, meron gusto silang idagdag o i-correct, wala nang kasi po, ang broadcast, dapat po talaga is yung tinasabing yung parehas na magbibigay ng impormasyon, walang bias, no? Di ba? Kaya, yun, siyempre tayo, Roman Catholic,
Pinag-uusapan Oo. natin tungkol sa tradisyon natin na mga Katoliko. Siyempre, no, may pasintabi tayo doon, partner, sa Oo. siyempre mga hindi Katoliko na iba yung tingin din nila. Bakit ang dami nating mga active yung festivals, Mga ganyan, di ba? selebrasyon. Marami Celebration. tayong selebrasyon. Meron pa nga nagtanong sa akin, ba't ang dami yung Mary the Queen? Ang dami yung Queen Mary. Maraming pangalan ang Mama Mary. Yun pala. Gaya bukas, Mm-mm. ise-celebrate natin yung Our Lady of Fatima. Yeah. Birthday ni sister. Bukas. Our Lady of Fatima and Teresa. Happy birthday ni Teresa. Dapat ang Ayan. pangalan ko pala ay Fatima. Fatima, Dapat Teresa. pala Fatima ang pangalan mo, hindi Teresa. Alam mo mga Fatima, ang gagaling. Alam mo kung ba, tama. Teresa. Kasi si Fatima, siguro narinig mo yan, Sister Norma, yung blind na Yes. laging kasama Opo, ni Father, yeah. ano, yung nasa, Ay, oo, yung Fatima na blind noon. Na lagi Fatima kasama ni Soriano. Father, ano nga ba yun? Di Ted Pailo, nakakasama niya rin yan sa umaga. Mahusay yung bata na. Ngayon nasa, sa Santo Alam ko na- Domingo, yung pare sa yung para Santo si Domingo. Father, yung nagkaroon ng, survivor siya. Oo. Si, Naka-Jerry, nag-isip talaga tayo. Sa Santo Domingo ngayon. Father Jerry Orbos. Yan, tama. Father Jerry Orbos. Orbos. Yan. Di ba? Mr. Norma, may isa pa akong tanong. Yes. Ito bang Yung Flores de kaya ko Mayo? sagutin, Ito bang Flores de Mayo ay sa Katoliko lang o may iba pang religious sect na nagdaraos ng Flores? Yung protestante. Aglipay. Aglipay, meron din Oo. sila. Ayan. Meron silang Santa Cruzan. Santa Cruz din. Kasi ang Aglipay sa yan yung Filipino version of Catholic, parang ganun. Di ba? Wala namang pinag-iba eh. Ang ano nila, ang misa nila is wikang Pilipino. Parang ganun lang, di ba? Sila yung umiwas doon sa kasi kadalasan nating misa noon yung foreign di ba? Italia, yung talagang hugot doon sa Bible. Yung mga misa natin ng araw, di ba? Alam mo, partner, ibabalik ko yung usapan natin dun sa kanina, sinabi mo na kapag ikay may minamahal o nanliligaw, ang symbolism ay nagbibigay ka ng bulaklak. Kaya Flowers. pala si Mama Mary ay talagang natatabunan siya ng bulaklak, lalo at buwan ng Mayo, dahil gusto natin ipakita yung pagmamahal natin sa kanya bilang ina, nating lahat, Oo, napakagandang tingnan. Kahapon, doon sa simbahan namin, umaapaw ang magandang bulaklak, kulay-kulay. Sabi ko, ang sarap naman maging katulad ni Mama Mary, So, we should be like Mary. We should really be like Mary, the way we talk, Yung the way we sacrifice, dress. Yeah. We have to imitate Mary. We should be little Mary in our own right. Diba, Sister Norma? Baka meron kang gustong i-share doon sa talagang bilang yung buhay ng ating Mama Mary, no? Na tama ka doon, partner, dahil doon sa sinasagisag niya yung talagang pagmamahal, no? Kaya pala pag nanliligaw ang mga lalaki, at kami naman mga babae, and vice versa, ang lalaki binibigyan na rin ng bulaklak ngayon, Ito pala ay talagang pagsagisag na minamahal mo siya, yung bulaklak. Yes. Diba? Lalo sa mag-asawa, kung kayo may konting alitan at nag-abot ng bulaklak ang inyong mahal sa buhay, nagkakabati na. Mawawala na yung iiringan, no? Kaya siguro yan ang gagawin nating mga pamamaraan din na halimbawa, hindi natin lalaki tayo, hindi natin maski kapwa natin lalaki. Para sa akin, kung hindi mo masabi o kaya hindi mo kayanin harapin siya na humingi ng sorry, palagi ko, padala mo na rin ng bulaklak para maglubag yung kanyang loob, di ba? Oo, tama. Iba, kasi pag pinadalan mo ng wine yun, baka maglasing yun, bumalik yung kanyang galit sa'yo, hindi ka mapatawad. Pero kung flowers, di ilagay niya sa altar, baka mag-pray pa siya, di ba?
tulungan siya para mapatawad tayo. Di ba? Ang ganda. Mga ganun ba Oo, na? kaya ang buwan ng Mayo at ang Flores de Mayo ay tagisag ng pag-ibig at pagmamahal. Yes, kaya No? pala ikaw yung mapagmahal, sister, sister tuloy ta. Actually, ngayon Partner gusto kong Terry kasi batiin. ano eh, di ba? Mayo ka pinanganak. Ka-birthday Partner, pa ni Fatima. gusto Di ba? kong batiin ng aking tatay. Oo naman. Sumalangit na ba? Ngayon ay Yes. kaarawan niya. Hi, May happy, 12. happy. Happy Birthday birthday. in heaven In na heaven. Judge Noe Amado. Ah, Ayan. happy birthday, tatay. Yes. At salamat sa lahat ng imunulat mo sa amin. Ngayon, handito kaming lahat at matatag na nabubuhay pa. Napakahusay niyan na judge. Bata pa ako, inabutan ko yan hanggang sa ako naging, yung tawag doon, children in conflict with the law. Yung baga, di ba, siya yung talagang nagpayo din, na nagbigay din ng pagkakataon sa akin, partner. Kaya yun alam mo, kaya malapit eh. Siya yung, kung sa iba-iba sa guro na Jason, baka sabihin, kulong na yan, gano'n na yan, di ba? Pero siya yung nagbigay ng pagkakataon dahil bata pa ako noon, minor, nabigyan ng pagkakataon. Despite na nakagawa ng konting problema, yun, di ba? Kaya yan, happy birthday in Tatay heaven, Noe. Tatay Noe. Judge Noe Amado. Ayan. Tribute natin yan sa kanya. Di ba? Kaya ang kailangan sa kanya ito. Kahit ikaw alam ko, naririnig mo ito, Judge. Ayan. Salamat po. Siyempre, galing yan Sister sa... Norma, meron pa akong isang sasabihin pala. Ang buwan ng Mayo din ay ang pag-akyat sa antipolo ng mga parokyano ng iba't ibang... Ahunan. Oo, taon ng pag-akyat sa antipolo. Talagang hindi matatapos ang Mayo na hindi tayo nagpupunta sa Pupunta ng antipolo. Oo. Pagkatapos ng misa, bibili ng suman at saka ng kasoy na nakaharera doon sa labas ng Our Lady of Ngayon, maraming pagbabago ngayon. Delhen, Bembiyahe. De la Bembiyahe, parang gano'n. Our Lady of Lady ano Good yun? voyage. Good Voyage. Pero meron siyang Spanish niyan eh. Di ba? Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje. Yun, talaga naman. Ayan, talagang napakaganda na ating kwento. Alam niyo, ang pagkukwento, lalo na tungkol sa ating Mama Mahal na Mary, mahal na ina. Jesus Christ, at sa ating God the Father, the Holy Spirit, no? Ay talagang hindi matatapos-tapos dahil tayo lahat ay talagang gustong-gusto natin iugnay ang ating mga buhay sa kanila bilang paggalang. So with that, siguro, kung may babatiin ka, Sister Norma, go ahead para sa ating pansamantalang pagpapaalam. Binabati ko po ang mga parokyano ng Santa Cecilia Parish. Yun lang po. At sana suportahan ninyo ang sa araw-araw na pag-aalay sa mahal na Birhen. Yes. Okay. Lahat po ng parokyano ng Santa Cecilia. Ayan. Partner, yung may Okay, babatayan bukas ka, ay- go ahead at mga activities mo. I-announce mo na, bukas lalo ay yung... Flores de Mayo ko. Dahil Yeah. kaarawan ko, kaya kami ang sponsor ng Flores de Mayo. Ngayon? Kaya inaasahan ko Bukas. ang aking mga anak, konti lang naman ang invited, ang aking mga anak, si Claire, si Tina, si Kiara, si Carla, na dumalo sa Flores de Mayo tomorrow, at yung aking mga pamangkin na sila Noe Bawat Junior, bata. sila, mga pamangkin ko na anak ni June, na bunso kong kapatid. At Yes. ang iba pa nating mga lectors na harinawa ay magdatingan bukas. Amen. Binabati ko rin ang aking mga apo, si Teo, si Maggie. Partner, At saka take si your Alexis. time. Meron pa naman tayong 3 minutes. Take your time. Lahat ng maalala mo. Para sa itong Lalo-lalo na kay programa Father yan. Jule. Father Jule, maraming salamat sa yung napakagandang homily tuwing ikaw ay magkakaroon ng banal na misa sa aming parokya. Talagang isa-isang pumapasok sa aming mga puso ang mga sinasabi mo sa homily mo.
Keep it up. Father Jule, keep it Eh. up po. At nabanggit mo, partner, na ikaw ay hindi naging Reyna Elena nung mga nagdaang kabataan mo, no? Pwede pa rin namang ihabol yon. Ikaw na yung maging Hermana Mayor. Siyempre, ideklara mo ikaw yung Reyna Elena. Walang problema yan, di ba? Di ba, di ba? Oo. Tapos ang Constantino mo, yung isang apo mo, di ba? O, para sa mga Santa Cruzan ng Rotarians, di ba? Father, partner, hindi kaya yan money contest. Hindi. Wala namang basta, di ba? Imbitahin mo sila, lahat ng Rotarians di ba, meron para sa senior may Santa Cruzan para sa senior, meron Flores na para sa senior, di ba? Nangyari na yun. Nangyari na yun dito sa Santa Ana Santa Cruzan, Flores de Mayo, partner. Dati Ang po mga sa nagdala ng basket, yung offering, mga senior citizens lahat. nung nandun pa po ako sa San Jose de Ampid Parish, doon ako nagsiserve, nagkakaroon kami ng mga seniors talaga. Yes, opo. Oo, sa Santa Cruzan, iba yung elder, iba yung junior. Tama, Yun. tama. Dito sa Santa Cecilia, last 2 years ago, Mhm. nagkaroon din po, pero bagsakan yun. Sana pag susunod kunin nyo na si partner Terry kasi Hindi siya naman yan, sumali. qualified. Ayaw niya sumali. Ayan, ganyan yan Tapos masyado pwede naman mahihain. siya maging Reyna Elena nung I-qualified araw na qualified yan. Qualified Ayaw na naman niya qualified. sasali. Yan nga. Okay, with Paano that, siya magiging Reyna? Ayan. Maski nung kabataan niya, pwedeng Reyna Elena yan. Siya lang yung Tatago. ayaw, oo. Nagtatago. Totoo yun. Hindi sa aking partner siya binobolo, hindi po. Siya naman po ay talaga kwalipikado na mag-Reyna Elena rin. At siyempre, maganda yung kapatid, maganda rin. Natural. Siyempre. Yeah. Maganda Black beauty. ang nanay. Black beauty yan noon. Maganda ang Tingin ko sa nanay. kanya. Maganda. Kayo manggi yan. Kaya nga sinasabi lang niya, akala niya, ang mga mapuputi, katulad nila Mercy, Tisay, siyempre, ibang tignan yun. Pero ikaw, kayong mangging, Pilipina dating. Diba? Pero pwede ihanay. Hey, Doon partner, mga baka kapatid. Para totoo mag-overtime yan. tayo. Kaya with that, paalam ka na. Okay. Okay, maraming salamat Happy mga birthday! kaibigan. Yo. At siyempre, salamat sa ating nakasama ngayon, si Sister Norma Rebanal, ang ating po namang Hermana Mayora dyan sa Santa Cecilia Parish. At siyempre, si Partner Terry. Partner Terry. Okay. Maraming salamat uli po and see you next week sa aming Yes. programa. Ito pa inyong kaibigan, ang Bulagcaster ng Bayan, Romualdo Constantino San Pascual po. Kasama natin ang ating Technical Director, Adrian De Los Reyes. At syempre, Production Assistant natin, Abby Garcia San Pascual. Ito po inyong kaibigan, ang Bulagcaster ng Bayan sa programang with Teresa Amados. Kasama ka, kaibigan. May kasama ka